Marimar, shout out sa'yo, Marimar. Marimar, shout out. Pari, shout out. Shout out sa'yo. I'm sure pare, parking lang Besimat. Sige, sige po. Maraming salamat po, Marimar. Ingat po dyan sa work, ha. Shout out po sa inyo lahat yan, mga kaibigan ko. Ayan. Ayun o. Ayun o. May umakyat na kaibigan ko. Sigurado ako kanta ito. Shout out. Present. Sigurado ako kanta ka eh. Ala, nag-mute. Maraming salamat sa paket ha. Kung sino ka man, hindi kita kilala eh. Paano ba ito malalaman kung may pindutik ko eh? Kilala na kita kung sino ka. Maraming salamat ha. May paano-ano ka pa. Harang. Maraming salamat paring Ran sa paharang paring Ran sa. Nagising pa lang mga lalabs. Maraming salamat present ha. Kapalayan ha. Shout out dyan sa inyong mga kaibigan ko na nandun lang na walang sawang sumusuporta lagi sa akin channel. Maraming salamat sa inyo. Paring Biman, maraming salamat pare ha. Kay Maring Grace, salamat. Kay Paring France, I love you mga pare, mga kumare ko. I miss you. Ganun lang yan. Sa 4 million dyan, shout out sa inyo dyan, mga kaibigan. Ayun, umakyat si Maring Grace. Ayan, shout out Mare. Good morning. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salamat. Shout out. Pare. Ayan. Pare. Rabiman shout Ayan, out. shout Rabiman shout out. Naririnig ba ako? Naririnig ba ako? ko to, marinig niyo ako, marinig niyo ako, hindi tatambay Yes, ko to. Luto mo na ako. ang lakas mo Luto eh. mo na ako. Ang lakas mo nga eh.
Ang ganda yata ng signal mo ngayon, Ma'am Jerby, shout out! Migalab shout out sa baba, may love Jerby, Hindi ko naririnig, nag-cute na ako, bye. Ang lakas mo nga. Hindi ko marinig. Ang lakas-lakas nga ang boses mo Ayan, mga kaibigan. Ma'am Jerby, BG mute. Ako, work mode pa. Sige, po. Wala pong problema, mga kaibigan na. Trabaho po yun. Oo, iko kayo dyan. Oh, wala. May nag-iko ba? Wala na siguro. Lola G. Ayan, Lola G daw. Hinanap ka. 7 million people in the house. Mi Alboro Vlog. Agoy ang title. Totoo ba yun, Mami Alboro? Masakit masakit yung first time. Masakit na first time pag yung nabigo ka, lalo sa pag-ibig, yung first time. Lolo B, ayan. Ayan po mga kaibigan, nandiyan po yung ating mga hagdanan na kape na. BG, may ginagawa pa pare. Sige pare, wala pong problema. Ingat lang po kayo sa inyong mga work dyan Ingatan po lagi ninyo yung sarili nyo. Yan ang po ang mahalaga. Tingnan ko muna yung mga anak ko dito. Mga songbox. Uy. Yung tab ko. Ano ba yung mga songbox ko dito ba? Sa 5 million dyan, maraming salamat po sa inyong pa-shoutout pa-video. Kanta na, Sir Ricky. Kantahin natin naman. Puro pabalik-balik na lang. Mami Alboro, lagi ka nakapost sa sa FB Lagi kong nakikita yung mga post mo Kasiksi naman ni Mami Alboro. Yung sa FB niya lagi nakikita ko yung post niya. Parang may pinagdaanan Parang naka-live siya na Kalab niya si Migo Ryan, Nakita sila. Nakita silang tatlo. Kain mga guys. Paapat pala sila. Sa muka Sagbalik kay dako, ano dong? Shout out guys. Uy, kain tanin nyo guys. Sagbalik kay dako. Nakaog ay bag mamajuan. Ayan, patay ka diya juan. Kain tanin nyo guys. Shout out. Maraming salamat sa inyong laging walang sawang suporta sa akin. Covers PH. $7 million shout out. Mami Alboro shout out.
There's comes surrender to the rest of day. In the head of a rolling wave can be turned away in a tempting moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. Can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we've got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make kings and big events. So, Mel Ramon siya to po. To live the very best. Maraming salamat, Ma'am Mylen Ramon. Shout out po sa iyo, Ma'am. 7 million, shout out po sa inyo lahat. There's a time for everyone. It's the only land that the twisting card is full. Move us all in dawn. There's a rhyme and reason for the wide outdoors. In the heart of this dark world, cinta with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. Walang saot, paring Pino. Sige, pwede ka makiparing ka. Tulog lang. Paring Grants, it's enough for this wide-eyed wandering. We've got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's enough to make things and big events. Believe the very best. It's enough to make things and big events. Believe the very best. Ayun na. Sa mga host, maraming salamat sa inyo paakyat para hindi ako malaglag. 5 million shout out yan, ha. Sanda tayo mga pacama-capang kanta ba? Dahil lang ako magkasama sa oras na ako. It's been the evening, wondering what close to we. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair, and then she asks me, do I look alright? And I see a yes. You look so wonderful tonight. I'm Dijan, shout out sa iyo. Ano si Miguel na ka-live ba? Puntaan mo na doon.
to a party, and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now, and I've got an thing ahead. I gave her the car key, and she helps me to bed. And then she tells her, as I tore out the line, and I see, yes, my darling, you were wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight. Banat na. Ka-live si Negro yan na. Doon muna kayo. Kapal mo na ito. At tayo magawa ngayon na Friday. Kaya banat. Ang gabi, maraming salamat sa inyo mga pabibigay dyan. Tore me loose from your hand, let me fly, distant love, over great fields, cliffs and mountains, flowers, forests, fountains. Home along the wings of the skyway, for the stars, moon and moon, bright as shadow. Pamahan ang bergansa taat. Doon, TV official, may jacket sila pa dyan. As our hero of the world outside, thinking of the way that the winds that blow. And its shadows torn from a purple into gray. For the peace kind of pigeon dreaming of the open, waiting for the day we can spread its wings and fly away again. Fly away, that's TV shut out, Mangilan shut out. You fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, silent pigeons fly towards the dreams you left so very far behind. Ito natin ako.
Maraming more sa taot, Mama Nabragan, sa taot po dyan sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo, puto sa inyo. Bright, to live and die in the brightest of my days. I wanna hear the feeling bells of distant stars insane. But most of all is freedom from this country. Open up the skates towards the sun. Just this kind of beyond dreaming of the open, waiting for the day that we can free this wing and fly away again. Fly away, sky of you fly. Towards the dreams you live so very far behind. Fly away, sky until you fly. Towards the dreams you live so very far behind. Natapos din. Salamat sa 8 million na people dyan nakatambay. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you very much po sa inyo lahat yan. Kahit wala pong kwenta yung kanta natin. BG Sir, sige po, ingat po kayo ng mga kaibigan ko sa inyong mga workbook dyan. Ingatan nyo po lagi yung mga sarili dyan. Kasi, lalo na sa mga OFW natin, mga kapatid. Wala tayong mga kasama sa anong bahay, nag-isa lang po tayo. Ma'am Tin, shout out sa iyo. Shout out sa iyo, Ma'am Tin. Antok pa? Sige, patulog ka muna. Tulog muna kayo dyan, ha? Sa mga inantok, tulog muna kayo. Ang YTN, dito lang po yung YTN. Hindi yan tumatakbo. Dito lang po lagi yan. Dodge TV official, magbaba ka ng bahay mo dyan para maligitan natin mga mahalang kaibigan dito. Baka mayroon pa hindi nakadito dyan. Ma'am niya Teresa, shout out ngayon. Wala ka na. Bakit ikaw ang lagi ko naaalala? Nag-iisip, nagtataka. Araw-gabi hinahanap kita. Wala nang halaga, buhat na iwanan mo sinta. Patapsok na ko kay Ma'am, Minya Claire na premier, mga kaibigan. Hindi po nakapin. Naglalakad, sana'y muling makita ka. Sa may kapal, ibalik ka sa piling ko nang iyong malaman na ikaw lang ang mahal ko at wala nang ibang mamahalin kundi ikaw. Buhay ko'y wala nang halaga, buhat na iwanan mo sinta. Sa boulevard ako'y nag-iisa, naglalakad, sana'y muling makita ka. Matapos naman po kay Ma'am Ninya Claire po, mga kaibigan. Naka po dyan.
Ay, iba pala yung ano ko. Iba pala yung nakano. Ayan po, mga kaibigan, pataksan ako dyan. Kung totoo, lumimot ka sa boulevard, hihintayin pa rin kita. Buhay ko'y wala nang halaga, buhat na iwanan mo sita. Sa boulevard, ako'y nag-iisa, naglalakad, sana'y muli makita ka. Buhay ko'y wala nang halaga, buhat na iwanan mo sita. Sa boulevard, ako'y nag-iisa, naglalakad, sana'y muling makita ka. Ayun, no, sa boulevard, naglalakad na mag-isa, walang kasama. Hinintay yung kasama kaso di dumating, nandyan. Microgold Video Channel. Shoutout po mga Ninja Clear. And po mga kaibigan, napatamsak naman po dyan mga kaibigan kayo, no? Kay Dudes TV Official mga kaibigan sa premiere niya po. Parang awa niyo naman po. Tamsak muna tayo mga kaibigan kay Dudes dyan. Dudes TV Official. In 26 hours pa po ito. Tamsak naman po dyan. Mawa. Tsaka kay Ma'am Ninja Clear po mga kaibigan, nandiyan sa taas mga kaibigan. Patamsak naman po dyan. Ang kaibigan kong si Ma'am Ninja Clear na maganda. Ayun, no, si Dodds TV mga kaibigan. Patamsak naman po dyan. Mabalit siya ng ano, ng kanyang balay. Kaya Ma'am Ninya po ay 6 days po ito Ma'am Ninya. Tagal pa po ito ah. Ay no, ilang tamsak na to? 21 tamsak pa lang. Okay. Tamsak naman po dyan mga kaibigan. Si Sir Ricky, si Sir Grace at co-host Miguel sa inyo nila. Miguel sa sa iyo Mama Melanie Canal. Mag-ingat po kayo dyan ha, sa inyong mga work dyan, sa inyong pagkalakala dyan, ingat-ingat po kayo dyan ha. Ako po ay mag-video lang po, pampalipas ng oras. Thumbs up po sa akin. You touch my eye with a softness in the night. My wish was your command until you run out of love. I do wish I'm free. Get the chance of living just for me. No need to hurry home. That you're night. That's like a night. How if I ever will, I'm so deeply wanting
It's like a night you got away the heart of my life. But joy, and I pretend there is mine to all my dearest friends. I wonder if you know it's just a show. I'm on a stage. Day and night I go through my terrain. But how can I disguise watching my eyes? Night, that's like a night. How will I ever live? I'm so deeply wanted night. It's like a night. You cut away the heart of my life. Oh, oh, Ma'am Laming, shout out. Ma'am Runay ka na gwapa. Ay, idol Runay ka pa. Gwapa sa to. Night, it's like a night. How will I ever be? I'm so deeply wanted night. Kumain sila na sa Richard Brice Official. Ayan. Ngayon medyo rin kinako. Maraming salamat na idol Ma'am Love Me. Shout out. Idol nagawa pa Ma'am Ronay ka din. Shout out sa dyan. Oh my life. Kumain lang. Siguro tayo na kumakain sila doon. Masarap yung kain nila doon. Ano, 4 sila. Si Migo Ryan por mga gwapo. Kulang ng isang gwapo doon, ha? Hagdan matulog ko. Tulog ka? Sige. Ayan, salamat. Ma'am Laming, maraming salamat Ma'am Laming sa iyong pagpunta, Ma'am Laming. Tamsak naman po mga kaibigan, sa nakapin mga kaibigan, no? Maawa naman tayo dyan. Johan P. Garcia, shout out! Hagdan kay Mukanta ko. Ayan, no? Ay, saan ba ako? Paano na bumabasa sa kabila? Oo, ako. Miguray. Richard Race Official, bago po ako dito sa live yung tamsak po. Ayan, sige, magbaba ka ng bahay mo dyan. Richard Race Official. Baka ng bahay mo dyan. I know, welcome, Idol, Herm Jinjan, Idol, nagawa pa. Shout out. Welcome sa ating live. Hadak pa na sa... Doon ako yung rin nakatingin isa. Wala tuloy, umalis na tuloy ako doon. Mamaya kung ano pa mabasa ko doon.
Shout out Idol Jinjan Ahem. Nagwapa, shout out. Ataka. Good morning. Good morning. Sana ugwa pa host. Good morning. See you. Ayan na si Moronay ka. Dalawa-dalawa. Patulog na ako dito ha. Si Idol. Kayo nagluto. Open po. Good Sige, morning. sige. Good morning. Sige, gawin na kalay. Good morning, Al. Good morning, Al. Thank you sa pagkat-kat dyan. Para kung mahulog kung may taga-salo. Takpan ka, host. Pwede man ko matulog sa taas. Sige, tulog lang. Kat-kat na wala. Pag makanta ka ng Sid I love you but I lie bago matulog. Hindi, wala problema. Tulog lang. Kat-kat lang. Ako'y nagbibideo okay lang pa Idol Ronay ka. Wala kasing magawa pag Friday. Puro higa lang. Kaya mag-video okay lang. Others giving birth to a little son. Welcome, Ma'am Ronay. Maraming salamat. Maraming salamat, Idol, sa kat-kat. Kat-kat, pagsaka, wala, ilongga ka. Pag Bisaya, kat-kat. Pag Ilongga, saka. Sino nalaglag? Ay, wala pa pala. Sige, panat Tulog lang kayo. At deep and wide, you see the fiber inside his eyes. Hold me, cover my sight. This is no paradise. Ang labis at maraming salamat naman. Mama Remix, Vlog Remix, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa pagpunta dito sa inyo. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years in tears? How many centuries and how many lives in fear? People selling flowers like nothing's going on, Tony in their bags when a war went wrong. Telling me around, I guess upon some wind. You see them running down the naked fields. Hold me, cover my sight. Is you no paradise? Then show me inside of the world. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years in the years? Salamat.
Sa Selene Clayman, shout out sa inyo nagdalaman. Maraming salamat sa inyo. Kaya ito, pupunta sa akin, diba? Thank you talaga. Ano ba ganda naman? Palagpat lang kanta ba? Sige, palagpat lang. Maraming salamat sa mga nakabidibili dyan, ha? Sometimes I feel like I'm all alone. Pareng bula na may maganda pa isa pare. Wondering how, what have I done wrong? Maybe I'm just missing you all alone. Masasakay ka ng tin eh. And will you be coming home back to me? Biji-biji, maraming salamat sa biji-biji. There were times I feel like giving up. Haunted by memories I can't give up. Wish that I never leave you go and slip away. Not enough reason for you to stay. Can you feel me? See me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I'm barely hanging on. Baby, you need to come home back to me. Nahulog. Hindi ka kasi gumapit eh, kaya nahulog ka. Sleepless nights, 'cause you're not here by my side. For the signs inside. Maybe I'm just missing you all alone. When will you be coming home? Can you feel me? See me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I'm barely hanging on. Maybe you need to come home. Will you be coming home back to me? Ayun, back to me daw. Ano ba yung ibig sabihin? Hindi mo alam yun. Ayan, ano lang kayo mga kaibigan, magbaba lang kayo ng mga ano lang, mga likitan natin dyan mga kaibigan. Yan po, si IBA's Iba Vlog Remix mga kaibigan, magkikita lang po kayo. Ayan, pipin natin para, ayan.
Magaling din po yan kumanta si Ma'am Ivy Ibs. Pasensya na kasi kanta ko mga kaibigan na kasi ano talaga ako. Katuwaan lang. You are the candle, love's a flame. I'll find a first in the rain. Did you a little this heart of mine till the end of time? You came to me like the dawn through the night. They're shining like the sun out to my dreams and into my life. You are the one. You are the one. Did I love you but I lied? 'Cause this is more than love I feel inside. Did I love you but I was wrong? 'Cause love could never ever feel so strong. Did I love you but I lied? Boxing Ginley, shout out Facebook Ma'am Ganit. In all my soul crying day, how come there was my heart display? This so heavy, so deep, so strong. I found you. So many reasons and so many ways. My love has just begun. Need you forever, and I need you to stay. You are the one. You are the one. Still I love you, but I lied. 'Cause this is more than love I feel inside. Did I love you, but I was wrong? 'Cause love could never ever feel so strong. Did I love you, but I love? Ngaw-ngaw pa more, ngaw-ngaw. Ano yan? Sino gusto kumanta dyan? Puro lang ngaw-ngaw pa. Sige, ito na lang. Maraming salamat sa inyo dyan sa 10 million dyan. Shout out sa Pawin and all that. Thank you very much. Malapit na mo isang oras mga kaibigan. Dodge TV official brand sa mata. Sa mga bibi dyan. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniisip mo ba? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakali ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung
Sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, tinatawag na kita. Kung ako ang dahilan ng ating pagkalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, musta ka na? Bossing Ginli, ako ba'y iniibig mo ba? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong maghihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, tinatawag na kita. Kung ako ang dahilan ng ating pagkalayo, baby ko, patawarin mo ako. Ayan, patawarin mo siya. Inhale, some beautiful. Shout out sa'yo, ma'am. Ayan, kaibigan. Maraming salamat sa inyo pag magpunta sa aking live. Wala ko isang makanta ba? About the way I live the life of little, waiting for the day when I take your hand and sing a song, then maybe you would say, come and live with me and love you, and I would surely stay. But I feel I'm growing older now. And the song that I have sung, echoing the distance, like the sound of the windmill going round. Yes, I always be a soldier of fortune. Times I've been a traveler, I look for something new. In days of all when nights were cold, I wandered without you. But of those days I thought my eyes and see you standing near. Don't lie, miss, you see, it shows that you're not here. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance, like the sound of a windmill going round. Yes, I always be a soldier of fortune. I can hear the sound
On the windmill going round, peace I always be a soldier of fortune. You know, soldier of fortune. Naman, shout out po. Bossing yan may shout out po. Maraming salamat po sa inyong mga pabidyo-bidyo. Very appreciated much. English yun sabi ni Robin. I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am flying. Ano hindi na marunong magkaw? Hindi na ko pala magkanta. Maraming salamat mga kaibigan sa inyong pananagan pagpunta sa aking live. Mga kaibigan, paano naman po kay Dodge TV Official mga kaibigan. Sa mga nakikinig dyan sa aking mga kapatid, mga mahal na kaibigan na nandiyan. Paano naman po, palikit-dikit naman po dyan. Bossing Yinli, maraming salamat bossing sa iyong bossing BG salamat. There are times when you meet me now. There are moments when you got me. Kan dia baru 5 tahun, Ben? Ayan mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagpunta dito sa aking live. Thank you talaga. Hindi na marunong kumanta. Marimor, shout out sa iyo Marimor sa inyong lahat na pumunta dito sa live ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ganun din ako marunong kumanta. Hindi lang talaga marunong kumanta. May mga songbox ko dito ba? Songbox. Hindi ka balo. Huwag ganyan. Parang namahaw naman ko pag parang naglain ng tono sa ako niya. Malaigit man niya. Bakit na nainig dire kasi? Hindi naman ka pala magkanta. Mary's channel, shout out Mary, shout out sa iyo. Teka lang, maghanap ako ng kanta ko na Hands Around Vlog, nagwapa, shout out. Maraming salamat sa inyong mga mga pagpunta sa aking live. Sige, bahala na.
Maraming salamat sa inyong mga Ma'am Hans. Thank you very much. Kay Ma'am Maris, maraming salamat po sa inyo lahat. Para tayo ng mga pagtamba ng kanta. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Ako ay isang model doon sa Ermita, gabi-gabi sa disco at nagpapabongga. Sa pagka-istamiray, talbog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala, mistiso na ako. Nainag siya sa akin, type niyang gawing girlfriend. Ako'y niregalohan, bahay lupat na to. Ang di niya lang alam at di ko masabi na ako ay isang Darna. Iingat-ingatan ko
Ay, mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo lahat ng pagtambay. Mga kaibigan, makaisang oras na ba ako? Maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong pagtambay. Maginap pa ako. Sa lahat po na pumunta sa aking live, thank you very much po sa aking mga co-host. Maraming salamat sa inyong pag-akyat, kaibigan ko. Sa walang sawa pong nagsusupport sa aking laging live, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa aking mga co-host, Ma'am Ronay, Idol Ronay Kadin, Idol Ginger, and Malaba, set out. Kay Ma'am Teresa, maraming salamat. Ayan, sa mga nahulog kong co-host, si Ma'am Melanie, si Ma'am Grace. Thank you very much po sa inyo lahat. At sa Marcio, salamat ng maraming Marcio. Ako ay mag-end na. Ingat po kayo lagi kung saan man kayo naroon mga kaibigan. Ingatan niyo lagi po ang inyong mga sarili. Dahil yan po ang ating kayamanan para sa ating tagumpay, ang ating kalusugan. Ayan po mga kaibigan. Thank you po sa lahat. Muli, ako po ay nagpasalamat at nakilala ko kayong mga kaibigan ko na hindi nyo na lagi po kayong nakasuporta pag ako'y mag-live. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye, mga kaibigan. Ano to? Mars in na.